Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahuli mga barhummat jamaah kiaulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Yari na isab kita niyo harum ini mamusu-musu sin pusaka sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amuin mahinang natu padduman, mahinang natu lutu humalup paadarat sinallahu subhanahu wa ta'ala. Demikian ayaw natu kalupahan in magsarang syukur pa Allah ta'ala. Amuin masih yarin ya kita niyo yanugaraan kusog iban kaya. Ya masih yarin na kita niyo dihilan taufik. Hawala na kita niyo nakapagbeng mata. Tingog dakuman sing kami iban sindagbus sing kami si mampay maong kanyo. Itukbal ko insa salaman si mga tausulga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahuli mga barhummat jamaah kiaulungan sinallahu ta'ala. Inkarya sa lisim manusia malago in pangatud niya sing ginhawabaran niya. Ang manusia mataas in pamandang niya sin ginhawabaran niya. Lumalabi na bangin siya nakatalos nag-score sin course na mataas. Dinaagad lumingi, dinaagad umatud ha mga mawawa kaniya. Sa wabaw masul at turun niya, imbaran niya, ako ini pinakamataas course na kawa. Ako ini pila years ko piaglugtuan in course ko ini. Biyaon niya rin na ako. Sawab sin pagdauhat niya si maksud niya, asawab sin nakawa niya, iniaangot niya patuhan, doon na ka in attorney, doon na ka in principal, in supervisor, doon na ka in general, in colonel. Aun masulbang imano siya, di siya tunyukan sinallahu ta'ala, pag-iman, iwan kabuka, impangatod niya simbaran niya, siya na intaw sa mulya-mulya. Aun masul besi sambat, pagkalupahan niya imbiyakasan niya. Kalupahan niya, ingat niya yaon, nadawhat ni maksud niya, nakawa niya ingkatan, pangarap niya, impangasubo, anadawhat mo na imaksud mo, mulya na ba ka pangatod sintuhan? Aun masul, mangi, impangatod na to, hataway na kapangiskol. Aun masul, mahina impangatod na to, ataway usaha. Aun masul, pangatod na to, hatao wayroon misan gaud garas, wayroon halka. Amun niya to in jimajato wakahalan si manusia. Bisan pa in course mo, ti maudinarta mo, yaon in kawasakay mo, nagsiganti kaw kawasa. Nadawhat mo, in kataan ya angot mo. Bang di da lumabaw, in kabuka mo patuhan, ito nga imbaran mo, bukon ka umiliha pangatod sin Allah. Bukon. Bukon ka umiliha pangatod sin Allah Ta'ala. Bisan pa uno kurs darajat na kawa muri hababaw humi. Bisan pa kauli pumbat in ilmu mo limupad. Miabot papitong lapis langit. At kala wayroon doon in kabuka mo patuhan. Bukon ka umiliha. How masul magbantog kita no sin panubo na to. In kami ini panubo ikuan.
Kami ni ding mga dugo. Maigil aw masul maliso kita ni umatod. Bangsa maranaw. Mababaing pangatod na to. Mababaing pangatod na to habang sayakan. Mababaing pangasod na to habang bangsa Maguindanao. Mababaing pangatod na to haro kaing bangsa. Ang mga utopia isog maitom. Tumtumon na to. In Allah subhanahu wa ta'ala hambuok da imbiyakasan na to katahan. Hambuok da inanubo katutan mo. Suway na to lilingon magtuoy bang isyu nanubo kay mo. Nagbansag ka, inanubo kay kamatauran politician. Inanubo kay mo kamatauran mga professional. Mataas magtuing pangatod mo simbaran mo. Asal takaw baitaan. Bisan pa isyu inanubo kay mo. Bang wayro undain doon in kabuka kay mo tiunyukan kausin Allah. Wayron doon kabuka mo. Itungan imbaran mo bukong kamulya pangatod sintuhan. Biasi sambat. Ayaw ko magbantog simbangsa mo. Law mo kami bangsa tausog. Kami na iniinsaryaw-rayaw bangsa. Igasab ko maranaw ay ko magatod simbangsa mo. Ingkatan kita niyo, diuga ing kita niyo bangsa hambok kinanubo. Inabula Adam. Himo kayong dugaing, katan bahasa na to, dugaing. Sa hambok ng tagpanjari kato, Allah subhanahu wa ta'ala. Hambuok dain nanubo, Nabiyullah Adam alayhi salatu wassalam. Ang kanda bang imano siya, umatod siya sa nanubo kaniya. Aun masulsaw kat samal, siyamal, mababaing pangatod na to. Ang kanda aun masul bang nagahambuok, intaw sugin niya kanin siyamal, aun masul magdiskas, in mga bangsa. Makitain tausog siyamal gura-guraon. Makitain yakan patausog baba-babaon. Sawab nagdidipin kita no simbang sa nato siwo-siwo. Ang kana bang magkakadin tausog iwas sinyakan inyan sa magtintausog. Laong niya ay kamu magbagay ha mga tausog yalong sinyakan. Sa wablong niya inkamatauran tausog yan, nagsisipat sila ng warriors. Warrior. Alaw ng isabsin tausog, ayaw ka mo magbagay ha mga yakan. Sa wablong niya mga yakan yan, insilanlong niya, inpanubo nilan. Biya silalong niya Miami Heat. Ay kulong niya. Ang karapagsudi sab si mga siyamal, maro pasalong yakan tausog kami, maro pa kami imbiyakay niyo siyamal. Sawabing kami ni bukong kami warriors. Saing kami lang nga Houston Rockets. Ingwa na basketball. 9,000 sugway na. Alang nga bukong na warrior ulit tausog biyaon. Sawab lang yung nakasud playoffs, mao na kita pa Lakers. Bisan pa uno bangsa nato. Uno klase bangsa mo. Tumtumon sin ikaw bukong kamulya pangatod sintuhan. Kaya tumtuman kita no sin Allah subhanahu wa ta'ala bang awning biyakasan nato. Kaya tumtuman kita no sintuhan tarabul alamin bang awno imbiyakasan iwang yuan nato. Ayat sintuhan tarabul alamin na suratul Hujurat ayat hangpu tagto. Inagis na Allah subhanahu wa ta'ala billahi minasyaitanir rajim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum 'indallahi atqakum. Yari panghimati kat utanukatan nagbabantog simbangsa niya.
pagpamulat sin pangatayan, bang isun nanubo kaniya. Bangin ayat tinimutang pabigi jantong nato katan. Malawa impangatod nato simbaran nato tao mulya kita niyo. Malawa. Inagis na Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. O kamu mga manusia. Tiyawag ingkatan manusia imbar iman, imbukun bar iman. Mu'min imbukun mu'min, tiyawag sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. O kamu mga manusia. Sabun naltod piapanjaran takamu deng mga kausuhan. So, bangkitan yung asubuhon, uno impiao na pianjari, usog at tawababay insambong nato usog. Sawab sin ayat ini, dalil sin ayat ini, sabun naltod pianjari na mo in kausuhan. Wa untha, iwan sin kawabayhan. Pianjari na mo, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Iban pianjarian namu kamu. Dugaing kamu bangsa. Dugaing kamu pihak. Dugaing innanubu kani. Allahu Akbar. Asalin Allah Ta'ala mataud kita niyo pianjari niya. Mataud kita ni pianjari sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dugaing kamu bangsa. Aunin yakan, aunin siyamal, aunin tausog, aunin iranun, aun magindanaw, aun mga dugaing. Lita'arafu. Imaksud ka panjari kanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dugaing imbangsa niyo, lita'arafu. Asupaya maun impaghati-hati hinyo, impagkila-kila nyo pakanya. Subhanallah. Asupaya maun maghati-hati inambuk din kanyo. Maun impagkila-kila. Ini ayat ini, piatumtuman kita nus na Allah Ta'ala, bukun saukat siya. Bukun saukat siya yakan, inya bukun na siya, tay mangud mga kamay Islam. Aumbihan. Saukat sa Maguindanao, bukun na siya, tay mangud mga kamay Islam. Wala muti kaingatan, bisan pauno bangsa, mismo Allah subhanahu wa ta'ala, wala kita nubyantong. Mismo wayroon na sarayaw-rayaw, bangsa pianjaris na Allah Ta'ala Arab. Sa wayroon kay kita mo ayat na Allah Ta'ala law nga kamuan mga Arab impianjari ko sa reway. Damikan Rasul sallallahu alaihi wasallam wala siya nagbulansang. Sinamu inlong niya in kami ni panubo sa Arab kami sa rewrayaw. Why? Sawab kaingatan nilang ayat sin Allah Ta'ala. Ayat ini matarang hambukin na nubukat utani. Bang naawin ini, bang natukyatumtuman inna nubukat utani. Nanubukato, katumtuman mo, imbiyakasan mo, hauno kau gimwa. Kaingatan mo magtuwi, tumubo kayo mo indua parkala. Unin dua parkala yan. Ulfa. Iwan si ta'arun. In ulfa, mutang in kasi iwan ulong kay mo. Lumasakaw, mapagkahi mo muslim. Kung napagkahi mo bangsa. Asali maggapi, di nan maihig. Maggapi kita nung simbangsa na to. Magdipin. Saong masulbisan pa bangsa mo ay kumagusos magdipin. Haturabang isingyapihan mo. Muslim baha yaon, isambong yes, duwaing lang bangsa.
Ayaw ko magdipi. Bisan pa sa bangsa mo, bangkatan mo nakahinang si kasalaan. Dipinan mo? No. Bisan pa dugay sa bangsa, hakatan mo siya yung kimugdan, doon ka. Sa ilabi maraw, magpaot ka. Sa di man maig, mataod na ka to, magbantog simbang sa niya. Ang karaw masul bangin tawsog man lang nga kami nin tawsog, bang upaman lang nga tubig, kami nin tawsog, purified drinking water, wayroon kangaw-kangaw, hamura, tiyaw-tiyaw. Yati pa nga itong simbang sa nato. Wayroon lang, kami tawsog, purified drinking water, wayroon nga kangaw-kangaw, kabang tiyaw-tiyaw aon. Kung bihan to. Biasi sambat ko, di kapag bansakin bangsa mo, di kalagan sintuhan. So abang yung katumtuman mo, long musibo, ambukin nagpanjari ka mo, hamukin tuhan na mo, isiway mulya ka mo. Isiway mulya ka mo. Apamandang sinallahu ta'ala. Ha? Sabang masul, pangatod mo simbaran mo, oy, kami ni Sarew-Rayaw. Wow, kami ni mga nanubo ka mo, mga royal blood. Yan. Magbansag simbangsa. Tumtumun na to. Wala kita nubyantog sintuan bisan uno klase bangsa. Bang tiyumtum mo magtuin na nubo kay mo, hambuukin nagpanjari kay mo, Allahu Ta'ala, inanubo kay mo, Nabila Adam, sumod kay min urpa, lumasakaw. Unin atisin ulfa, lawag si mga ulama, in ulfa, yaktadi fis sadar. Amun mahinang tikduanan, indaghain, impangatayan mo yaon. Lumuwag siya, lumuwag impangatayan mo yaon. Sarta, tubuan kaw kasi iban lasa pa, patay mga rumah ka may Islam. Amusaning kiyasigpit na to magtawang. Pasal pangatod na to, simbaran na to, sa rayaw-rayaw sa jamano siya. Harihay ni bang diatungan ulfa yaon. Lumasakaw patay manguron mo, sabkatumtuman mo, hambukin nagpanjari kamo. Ikaruan niya bang niya tulimiling ka bang isinagpanjari at taawon, maawon impagtulong tawang niyo. Maawon. May tari maawon impagtulong tawang. Katumtuman magtuy, ando. Tay mangurong ka na ka ma-Islam. Amon yaon, siwo kami namumong sila ilaha illallah. Ando ka ilo. Makahansol. At taawon, suway kyung tawangon. O ilog sinambok ba kayo mo, magunong ko magtawag, duwaing bangsa yan. Okay. Duwaing bangsa, impangasubo, hunin pamong niya. La ilaha illallah, tayo manghurun mo. Duwaing bangsa, hunin pamong niya, Muhammad Rasulullah, tayo manghurun mo. Tayo kita ro kain. Makato ko pa Manila, pag kita mo matod balik Islam, ibang pagyam mo, siya na maun. Aun pa mga tao sugiman, imbalik Islam nga tuktukon mo tamaon, bisaya da. Subhanallah. Ayaw. Wayroon makaingat sin hidayat sin katutan, iban may makaingat sin pangatian na to. Gana ka na iniyan mo yaon. Lang mo tuktukon mo, tama-tamaon mo, bisaya da, wala mo kaingatan, gana ka na iniyan mo, labi marawrig kay mo. Bangka mo. Ha? Surihay ni bang timo at taawon katumtum nagpanjari kay mo. Katumtuman mo ambo kinagpanjari mahinang sawab. Di ko magpibang sa bisan isyu. Bang hakar na sin Allah pagtabang. Mayta. Aun ning ha mga sahabat mulya sin sahabat. Bang bisara sahabat di liwan 99% inlog to si mga sahabat magibadat. Ang pa kanila 100% intuyo nila magibadat. Sa wala sila biyantog sintuan sa rayaw-rayaw. Why? May naghapin hambok sahabat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Thabit bin Qais. Sahabat si Rasul. Thabit bin Qais.
Awak tin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagdanasihat in Rasul. Yaw in Rasul nagbubulansang sumung siya paunahan. Sumung paunahan. Lakaran yung mga aunahan niya. Pagubos, yatod niya. Pagatod niya, ikaw longin anak kikuan. Ikaw longin anak kikuan. So, yung maksud niya biya, nang baba siya. Sa actually, purpose niya to, sawab, kabiaksan niya, bang siya magmangnasiyatin Rasul, doon siya halupan sin Rasul, kabiaksan ni Thabit bin Qais. Hafid sahabat sin Rasul. Doon yung kabiaksahan niya. Sa kaliyatod ni Nambok, pagka di sumung, yatod niya tas baba. Biar was hindi kato. Bangaon matupaw na hanaturo na sa mong itas baba. Uno'y sabing ka na inilaw niya. Uy, kumplitan niyo ko na, nung mayroon na nalawa sa'yo. Dalo nga dukayin ka niya, mag-usus. Tamo. Sawab pa nga niya magtiwaran niya sa mulya siya. Awak tuman, Uustan Rasul nagnasihat nangasuwin Rasul. Man dhakira fulana. Isulongin nagyan anak ikuan isulongin nagyan. Sima yang inambok sahabat, ana ya Rasulullah. Apa iya sin Rasul? Sahabat sin Rasulah, Thabit bin Qais. Aku lang ya Rasulullah. Pagyan nilong niya ako ya Rasulullah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, undur fi wujuhil qaum. Hatura kuno kataan imang manusia alauman yan kataan maalok kayo. Hatura. Yatud niya. Yatud di Thabit bin Qais. Ang pasayan sin Rasul, ma ra'ayta unin kita mo. Law na ya Rasulullah, ra'aytu aswad, wa ra'aytu abyad, wa ra'aytu ahmar. Yung kisay ni nasabot at tafsir Imam Qurtubi. Nasabot at tafsir Imam Qurtubi. Long niya, uning kita mo long sin Rasul, in kita ko long niya, aw long niya maitumitum, aw long niya maputing pimpaisan, aw long niya nangangalas-kalas din kanila. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita akaw in Rasul. Bang di ka to, yaong best friend mo, matalik mong kaibigan, 100% di nasakan magtali. So, siya na dyan pangatod mo marayaw. Sa in Rasul sallallahu alaihi wasallam, pagka ilong Thabit bin Qais, ilong sin Rasul uning kita mo, kita ko Rasul, aw maitom, aw maputi, aw mamula-pula to nang ngalas-kalas kanila. Law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, fa innaka la tufaddiluhum. Allahu akbar. Mga kita mo yan, aw nin maitom, aw nin maputi, tumtuma bukun kaulabi afdal din kanila. Subhanallah. Sahabat sin Rasulah, iyan sin Nabi bukun kaulabi afdal na kanila. Nabiyarin na ba hindi kato? Di magsasambahayang mawasag mang gura-gura. Di mag-iibadat mawasag mang baba-baba. Taurayahan mang hinahatang kami miskin. Aw masuling gura-guraon na to guru pa. Subhanallah. Haturawin level mo. Atas kaw level, sokat kaw, nanubo kayo mo politician, nanubo kayo mo mga taurayahan, nanubo kayo mo mga bangsa barkanan, nanubo kayo mo, manggura-gura na kaw. Aw masul guru pa yung gura-gura mo, atura ba? Sahabat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, wayroon niya iyan, labi kaw afdalin ka. Sa inagis na, fa innaka la tufaddiluhum illa bittaqwa. Allahu akbar. Laong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sabun natud bukun kaw afdalin kanila. Malainkan bang limabaw ingkabu amu patuhan. Tamo na. So bita, biya kita iyan, bisan pa uno in level sin darajat na daw kat mo. Bang ingkabu ka nauka dun kay mo. Ingkabu ka naig dun kay mo. Bistahan na sa limbaran mo.
way lagi mo patuhan. Pila yung professional, pila yung taurayahan. Mapi mo yung gumawa pa masjid. Mapi mo yung sumambahayang. Sa pangatod nila, tao mulya sila. Wrong. Sahabat sin Rasuliyya la tufaddiluhum bukun kaulabi afdalin kanila yako Thabit bin Qais. Subhanallah. Bukun. Biya kita iyan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bisan pauno inggin paisan mo. Bisan pauno inggin paisan mo inlo paragbus mo. Bang wair unda kabuka mo patuan bista haimbaran mo way laki mo patuan. Nain kabuka biya diin. Nasuwin ang bukalim Sufyan ibn Uyayna. Long na Sufyan biya din indagbus kabuka patuhan. Impagano lo nga dagbus kabuka patuhan. Bang ingkatan daakan sinallahu ta'ala wair unya pialipuas. Ay bimana ingkatan daakan sintuan wayroon niya tinggalan na matawad ka to imatawad magpanggura-gura amin wala iminang daakan sintuhan biyari na yung gura-guraon mo nagdara sinagama hari mo na pagaddatan sawab pangatod mo purat tao ando pagaddati yaw ning kalam sintuhan diara niya. Hari mo na pagaddatan, wayroon gawgagas kakitaan mo kanya, ano pagaddati, bilang kadugo mo agama Islam. Sahi, bilang kadugo agama Islam. Hari mo na pagaddatan, sawaboy kakitaan mo kanya, gaus baugbog, pagaddati siya, bilang hangkabangsa mo, bilang tayo mangod mo agama Islam. Kita ba tayo mangod? Di hasaman na to ini kamatauran, bang nato kitaon, imagtiyaon, indayahan-dayahan na dyan. Miskin-miskin. Actually, pwede sa pinisa niya. Depende hasuratan. Sabang kita maun, kamatauran magpanubo, taurayahan, pataurayahan. Miskin, pamiskin. Biat to kaki, ijimadya to, kahalanta. Sawab di na kita nyo magliling, bang uno in iman sintaw yaon. Di na kita nyo mag-atod, bang uno in kabuwa sintaw yaon. Di na kita nyo magliling, bang uno in agama sintaw yaon. Pila rin ka ito makaiwanan, tabi yaon, magpakawa na Bisaya. Dila kita magsabot. Pila sadyain nag-invite ka ko. Inusog. Marines. Subhanallah. Inusog doktor. Inusog engineer. Di na kita niyo magtali. Sawabi niya pas dato katan. Kabuyanan sinanak na to. Laong mo anak. Bisanday sa bulong nga Bisaya, bangko dumayaw ingka bugi muron. Ingka maasan na to nakauna. Bang magpakita Bisaya nakauna magpangigig sila, sinduhal. Biyaon bang magpakita Bisaya, buko na magpangigig, magkilig-kilig ingka wabayhan na to. Allahumma musta'an. Yaong kikita mo, marayaw hilo parakbus. Kaya kita mo iwan darajat. Bisan na isab kolong nyarang, anak maun pataw nag-iibadat, bang misan in kabuy anan mo, masigpit katuna ko pabisaya, karuhulan pa yung kawayan. Subhanallah. Mataod jimatukato, di na magliling. Sinkahalan si Mano siya, di na magliling, bang unuin, darajat. Di bang unuin, kabuan ni patuhan. Kisa ba mga magmaksud pa anak mo? Mga magmaksud? Mga sumusan magtuy. Isyon na nubo kay mo. Kita mo ha? Uno inusaha mo. Ta mo. Uno natalos mo.
Isa yung kampong mo. Subhanallah. Kaya lupahan ni magpangaso mo, tuhan aun da ka pag-iman mo. Tuhan aun da ka, kabuka mo pa Tuhan. Biya din ba'y sabing kaaso mo? Bang sibu day miyaksud, iwan nagmaksud. Allahu Akbar. Kandaw mas, so bang nag-style-style, nag-good-good, biya namin nag-abwabo. Pag-asuunin panuho mo. Nalang kami nilo nga, paano mo din mga politician, ba't yung kapwa na mo tulong nga mga mayul? Uy na, anak, mayul. Naya ko maas. Ayaw mo lukusain anak mo pa sa pawanahon. Hari niya kawayaan. Kita din na kita magliling. Oo. Bunal na yung kay mo, yapas mo yung kahayang sin anak mo hadun niya. Sa subuhon takaw, babu adji, bapa adji. Tap-tap ba, ing kasaddapan sin anak mo hadun niya. Dumagpak ba, padlaw akhirat, ing kakuyagan sin anak mo. Pila rin kato. Way na nagtali. Di na pagasubuno ni nakama. Basta mahal ka, aun kamuyanan, imahal ka, aun usaka, imahal ka, taga darajat, imahal ka, nakatalus tag school, pasaran in akama. Yari na to, biyutang inakama patay ko. Actually, di tamablin. Nagapin na hajaman si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagapin na jaman si Nabi. Aun hambuk sahabat sin Rasul. Miskin. Nakalandun ka miskin. Inhad niya, banya ka. Allahu Akbar. Yaon siya halawman si mga family bayawda. In family bayawda, mga tao maputi. Mga kutis mayaman. Tamo. Mga kutis mayaman. Na nagmaksud nagpangasawa. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, imanan sin Rasul. Yaboy, imanan sin Rasul. Long niya, mabaya ko pasawahon, yabihin deng ha mga panubo niyo. Na, ha? Long sin Rasul, yabihin mabaya ko pasawahon deng ha mga panubo niyo. Panubo bayaba. Nag-isun magtimagaso kampong. Long na takad kaw. May tay sa blong niya pakariun kato. Ang biya kato, amin biya kato. May tay sa pakariun kato mga biyong purat tao. Ano pangatod na simbang sa tayo ni? Away halaga. Allahu Akbar. May tayong piyakari. Yalop nila ni Rasulullah. Ya Rasulullah, nuzawijuna banatina. Ya Rasulullah pa. Banahon na mo ulongin tayo mangod na mo. At turaway sa blongin kahalan na mo ini. Imbangsa na mo. Allahu Akbar. Nagbangsag. Naikarit na pakato naghapin. Luguson ni nanak, pawanahon. Inda, yari kato nagmaksud, ing kampong si Mayul. Long sinanak, ina, di ba ako mawaya? Wayron niyang pag-ibarat. Ay, di ba ako magtali? Mag-ibarat sa na. Allahu Akbar. Dahil mato ko nag-ibadat, kung ipakahon kayo mo, buhangin. Tak mo. Ha? Ang biyag kato. Mayul na yaon. Di pa ko mag-usos? Subhanallah. Wala tiyali, banguno nagagamara ka. Basi sambat ko, pagkalupan na ito na may pangasubo simbihan. Naunin na hinang. Ha? Piyasa way nanak, sa kali naghambok man, ina. May taimban ako ini mataw tato. Nasa kalituan, inawa na ito isin anak mo. Mayulalong jil. Kuhan ka. O kung saan sukat mayul. Mayul, dua klase. O mayul alom jil, o mayul hula. Wala nagtali, wala yasuwa ni nakama. Yung mga sahabat, bang magmaksud pa anak nila, akama magtinasuhon. Tad ka na pag-iman yan? Aw nakabuka yan? Sawa pila tahon ni pag-unong-unulong nila diha dun niya. Nabesin yabihin, Masya Allah. Makusog mag-ibadat, yabihin. Sahabat sin Rasul, sa sawab sinyabihin, banya ka miskin, wala nila tema.
Imalop sila pa Rasul, ya Rasul, aturaway sa blong niya, indugo na mo ini, dahil kami panubusin mga royal blood sa kalilong niya, inte mangud na mo, pabanahon mo ang mga Pepsi blood. Di kuno. Mahita mabawain Pepsi blood. Royal kami blood tuan. Ya Rasulullah, royal blood kami. Pag-usipawan na mo ang mangud na mo, ang biya ka to Pepsi blood da. Uy, wala mo ti kaingatan. Bisan sa yung Pepsi blood. Gana ka na yung Pepsi blood niya yaon. Makusog pa magibarat ding hamanga Coca-Cola blood, Iwan Royal. Tak mo? Bisan sa nuno siya unong klase duho yan. Bisan pa yung duho na type B, typewriter. Bang mayra kabuha niya patuhan di kapag laki. Ahin kita masul piya pandang takasin mga taurayahan, piya pandang ti mga kahalan kabuhi. Oo, asalbihan. Asalbihan. Lang ya Rasulullah, pasaw mo sa blongin te, mangud na mo, kitabay kahalan yan, bisan yung pagtugnan kami pa magbaya. Allahu Akbar. Diyo ka lang ni Rasul. Pagkaway sila miyaya, uli na kisi Rasul sallallahu alaihi wasallam, meto niya bi, ya Rasulullah, waya kulong iti ay mabini miskin. Sa miskin pa ba niya ka pa? Way paragbos, Allahu Akbar, way na to chance. Ang paimen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biasa yung ayat sinallahu ta'ala, pagkasimok yung mga tawyad tulong yung kami, panubo, royal blood, timurun ayat sinallahu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, wa ja'alnakum syu'uba wa kabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Pagtulong sinayat, sa timok ko yung mga family bayadah. Sampai iman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sarrahu an yandura min suwarillahil iman isyusyu imma waya kumu mawaya hamin kumuyag siya umatud papyapanjaris na Allah Ta'ala amin tagapag iman lang sin Rasul aturanu palyandur ila abihin haturanu yabihin iman sa taas-taas na hinang sawab sa nila piyasawa piyabana intay mangud nila. Sabmayta, piyatumtuman sila sinayat sin Allah Ta'ala. Ampay kitaway, sabuta mo sinayat, unin yanong kayo mo. May tama ka unin ayat yan? Subhanallah. Kalupahan na to. Kalupahan na to. Agama, ipag-asumuhon. Kita nyo yung hadisin Rasul. Ila ja'akum taradawnahu khulukahu wa dinahu fazawwijuhu. Bang awmiyatun kaniyo, nagmaksud pa anak niyo. Kiamon kamo si pangaddatan ibang pag-akama. Pabanahan niyo. Kita mo, way mi merin Rasul, bang awmaun kaniyo, royal blood, Coca-Cola blood, Mountain Dew blood, pawanan niyo, way. Siyabot magtusin Rasul, akama iwan sin pangaddatan. May tisabduay siyabot sin Rasul, aun taon nagakama, way addat. Aun taw takadat way ahama. So magkakadindwa ini. Leksyon na ito na kaura perkala pangadatan. Kita mo, di sila magtali. Sawabi niya, pas datong kabuhanan. Kita may nahambok. Tabi'in. Tabi'in. Isaid al-Musayyid. Sheikh Alim. Kita kaw, inwala siya nagtali bang uno in darajat. Aun hambok murid niya. O namok murid niya. Murid niya yaon, maitom. Amin pag-ano simbang sa ta, wayron pogi point sa turun mo. Awak tuman kailo na balo, nagkaklas, isaid, Musayyid. Sabo nagkaklas si Sheikh Musayyid. Doon man siya nagkaklas, naglawag sa sinahambok murid niya. Paglawag sinahambok murid niya, lang niyawin murid ko ambok. Kaya to sinahambok alim. Lang nga may takaw na absin sinwak to klas ko. Lang niya, Sheikh,
Nabalo ako. Allahu Akbar. Nabalo. Wala kayo nakaatin. Sin klase ng bukse. Unin ninang, mawag ko lang mag-asawa. Nanganal siya. Di siya agad makayan. Yes. Sawab, yato niya magtingkahalan niya. Lo nga ba, nisigpit ka buyanan ko ini. Sa web sin kita. Yaon impag-iman ka na limabaw padratsin Allah. Iwan ka mo ka. Hambuk Sheikh Alim. Diamatin anak. Amin anak, way kita sintaw kata mapwa sin khalifa. Nakura sin kauman. Piang asawain na anak dia sin nakura sin kauman. Sawab wala sa kiyamuan sin pag-iman. Iwan ka mo ka pangadatan. Way na tiyayma. Sa putika sin hambuk purat tao. Hambuk tao. Usog lahum lumun. Kasaan ko pan impag-iman ibang pangadatan. Dia inanak. Ibang pagyan. Asawa inanak ko. Kublan inambok murid. Sheikh Musayid. Sheikh mo nini. Lo nga. Pawanap pasok ko kay anak ko. Allahu Akbar. Narindong man nasawa. Di siya kat. Law sininaay na ako sumo. Inang tutukan in anak mo. Maita, way nila't yaling kahaya nga dunya. Sabing kabayaan nila, in anak nila muntul. In anak nila jumato. Sawab imbabae tumtumun na to bingkok. Bang imbabae, in karya sa libingkok. Lima wag pabingkok, na ingwa niya kalok. Kanaya ko babae, ay ko lumawag sinusog bingkok. May tayong babae bingkok, kunin dalil. Unin dalil, may tayong babae bingkok. Law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Innama khulikat mar'atu min dilil iwaj. Sabunatun in babae, piyapanjari, hagusok sinusog, sarta bingkok. Kita mo? Naisimang pabuntol kaniya. Bang siya nakawa na mabuntol. Nawangin nawa ng bingkok pa. In siya bingkok, ingguan na kalok. Subhanallah. Wala nagtali ina mukalim. Piyabanin anak. Narikato, oy, panali-nali na kao kuno. Ikat tumin anak ta. Bisanin pag-usayo, bisanin kabuyanan niyon. Oy, ay na ko oy, wala ko lang nga biya naka nang damat yan. Subhanallah. Inamukalin, way pagtali. Sawab kita niya. In kahayang sin anak niya, mabuntula ka, masampay niya ng murid niya. Di ko lang kayo nga tambang isyong guru ko. Asawa ko, tawa, amawangan ko. So, ali may nasawa. Masya Allah. Kita may nakama Islam. Nang kita ay, chamba na biyaon. Chamba na. Sa aliwang kumangipaw, so, pasin mo, rora yan. Mabot ko mga magkuhan. May nang ko mga SM. Kaya tayo ni SM, subul maas. Bukun na sab supermarket. Subul maas, SM. Ang ka naman taon di ka at magsubul maas. Practical ba kita lang nga biyahon? So iko practical. Mataw di sablong niya, deserving ka niya. Mataw deserving din kanya yan. Ay ko magkuhan, ay ko mag-usus. Bisan na sablong nga nagkakamang biyan, kita walang ikabuyanan. Allahu Akbar. Actually, correct. Di tato mablame. Sa atura, in kabuga, iwang pag-iman niya. Limabaw ba? Bang limabaw, amo niya din sa rew-rew mamsi. Tamo? Nag-api na isa, bahasa man sin Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Kisah dyan sa butong tawiyaw. Para malay no memorize. Nag-api na isa, bahasa man sin Rasul. Ini, di mo na kaingatan. Issue to the best man in the world. Labi mulya patuhan. Ang kanday ko magabusin darajat mo yan. Siyang pag ko nagabusin darajat mo, bang wayroon da pagkabuka doon kay mo, bias kikabalikan ko, bistahin baran mo, way pus mo patuhan. Sa mangisap din doon, miskin pa kaw, mangi pa kausog, di pa kaw magibadat,
Pawasag pa ka mangura-gura. Pag-us pangarap pagkautosul ka. Brad, mag-isip ka naman. Ha? Mag-isip ka naman. Hawak to yung Rasul sallallahu alaihi wasallam nag-ibadat. Ay waktu si Rasul nagdanasihat. Si mayang inambok kusog. Law ya Rasulullah, man akramu ilallah. Ya Rasulullah, issue in labi mulia patuhan. Issue in labi mulia patuhan. Si mayang inambok sahabat. Ya Rasulullah, issue in labi mulia patuhan. Si mayang inambok sahabat. Siulang ya Rasulullah illa bimulya patuhan. Law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam akra'uhum illa bimulya patuhan akra'uhum amuin maingat mamassa sing kitab sin Allah. Maingat mahantap umat sing kitab sin Allah. Ay bimana maingat mamassa sing Quran. Maingat tumap sing Quran. Tak munah. Napilari ka to. Mataog ka musliman biyaon, di maingat pagbasa Quran. Sabang mo pabasa ng English, oy, the best man. Bisa mo pa palikarong patungkiyon, bang English daw ay umingat. Tumtumon na to. Whether like it or not, maglagi ra kaw sing Quran. Nawang ko mabayano mulya sinallahu ta'ala, mainang ko mulya hapang atun sintuan, so ay kumingat masa. Sa Rasul yan, akra'uhum, maingat masa, maingat tumapsir, mapaham sing kitab. Nakitigo no, di pa kumingat masa, di mo pakahatihan. O kinawari mo kahatihan, sa bukong kawalin, sa aming problema, di pa kumingat masa. Next week, lektsyon na to, inkalabyan sing Quran. Bidnillah. Kalabyan sing Quran. Akra'uhu. Hikarwan ya mulya. Atqalillah. Amin nakalando in kabuka ni Padre Allah. Subhanallah. Nakalamo din kabuka. Amuin nakalando in kabuka ni Patuhan. Kita niyo? Bangliman doon kabuka niya Patuhan. Bistaha imbarannu ikaw nan insarayaw-rayaw pamandang sin Allah. Ang kanda ikaw magsisikad-sikad. Ikaw libor. Ay mo atura imbaran mo. Way halaka mo. Sa atura inhalga mo roon. Bangyaon inakama mo. Hari nila kaw halakaan. Di kaw halakaan si manusia. Impamandang sintuan. Ikaw insahala-alka. Allahu Akbar. At qam lillah nakalando imkamu an padrat sin Allah. Kana hamuk masa Muad ibn Jabal radhiyallahu anhu sahabat sin Rasul. Long timatangis siya. Timatangis sinambok sahabi sin Nabi. Long si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya Muad lan tarani ba'da al-yawm. Di mo na ako kakitaan na adlaw ini. Wasin adlaw ini. Illa yawmal qiyamah. Malainkan bang dumatong ng kiamat. Timangis ng ando-ando impangatayan sinahambok sahabat sin Rasul. Ya Rasulullah, mawaya ako si maglundang panon iban sinikaw. Ang pasaiyan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ittaqillah haythu makun. Ya Muadh, bang ko mawaya duma maglundang panon ka kolom sulunga. Ittaqillah haythu makunt. Butangan pabigi jantung mo yung kawa pagdatong simbang ando ibot ay mo tinggalin diakan kay mo sin Allah. Allahu Akbar. Masya Allah. Subhanallah. Na kita pila dumatongin waktu pagbangoy halaka na to. Yaon kita nung nagigib. Yaon nag-mobile legend. Yaon nag-internet. Yaon nagkikita sin playoffs. Nagdurungog nim inagbabang na way panghalaka na to. ML, di ka sa paat kayo. Playoffs, di ka sa paat kayo. Waktu,
panawag tayo magkisin, lagi si magbawang, hayal as-sala, karina kamu sambahayang. Hayal al-fala, ini na in parungtungan sing kamu. Allahu Akbar. Saway, nothing. Mabaya ko maglundang panon si Rasul sallallahu alaihi wasallam, kamu ka. Ha? Kamu ka, padrat sinallah. Kita in at kaum lillah, kabuka ni pato. So nakalando in kabuka mo padrat sinallah. Hikatunya, labi mulia pamandang sintuhan. Labi mulia pamandang sinallahu subhanahu wa ta'ala. Awsilahum birrahmah. Amuin itunay niya impalsumpatan bisan pa ingkaunan kaya kalon siya. Kita mo? Bisan pa ingkaunan kaya kalo siya. Amo hindi niya bugtuon inlasan niya at apagkahinya Muslim. Kita mo ha? Aung kato, amo pa hindi mag-discuss, hindi magkalo, alom simbay. Amo pa hindi magkalo, intaw, buko ng karugo. Aun masul, ang karugo magkalo. Tumtamo singkita niyo. Tiyo-tiyo, pangartaan, mahinang sawab, ikapagyang kinato. Tiyo-tiyo, kawasa, mahinang sawab, ikapagyang kinato. Lupa, pagagawan nato, wala mo kaingatan, ipagkubol na kato. Arta, ipagyang kinato, pag-agawan nato, wala mo kaingatan, di ani kasapat kayo. Kawasa, atas pagbunuan, ayaw hindi pagbunuan, mayul, barangay, kagawad, pagbunuan, sawab si kawasa. Subhanallah. May ta, di ko mabuhi bangoy kawasa mo? May ta, bangong kawasa mo, uning pangatod kayo mo sintuhan. Taon mulya na kaw. May tayong kawasa mo, ani kasapat kayo mo. Ha? Kaano? Bisan pa uning kawasa mo, bisan pa uno darajat biutang kayo mo sintuhan. Bangway na roon ka mo nga kayo mo, ito nga imbaran mo, way laki mo. Subhanallah. Sa bangyanin ka mo nga kayo mo patuhan, ikaw na yan, insarew-rew, bisan pa ko, purat tawa pangatod nila. Na imano siya, mamugtuwi simpagkasila sa papagkahin niya, aw masuling katutan niyo sa kat longwin daigbay ko wayo di magsambahayang, maliso ako, madugal ako. Bang intaw di na magsambayang haragbay mo, ay nakudugalan. Mamarahin na inallahu talain dugalan kaniya, ay nakalumamod. Peta, bang siya nagdusa, dinisab maun kayo mo. Sa alasahon mo yung daigbay mo, ayaw pa hindi mo lasahon, in Muslim. Bisan in kafir, bang yun haragbay mo, sa mura ito na in kapatot niya. Tamo? Sa mura ito na in kapatot niya. Kita kawa, bang mo diyang kindaigbay mo. Kaya long mo indaigbay mo, long mo dirak sambayang, pasana maun. Baliswa ko kanila yan. Pukumbya kato ini. Ay kumagusos. Gala ka na, iniya mo yung di magsambayang, aun waktu hidayatan. Bukumbya to si ano mo, ando bang man hidayatan in tawyan. Na, okay, dugalan na ka, risag sambayang. Bang di magsambayang indaigbay mo, dugalan ka, ay nako, besamat ko, ay ko lumamod dugalan. Mamarahin na Tuhan in dugalan kaniya. Sa ano ninangon mo? Pakita mo yung dagbusin ka maroon. Mayta, bang nag-emergency, bang nagsunog hakauman, hatawaron halombay mo nasunog, ing kampung mo yato harikudo, ing kampung mo yato sautkom, di san maon tumawang magbusog, sinbaka kayo asubay matay. Dumatuwig ng harikudo mo sugmaon. Di, isin tumawang kayo mo, daigbay mo. Nawang mo diyangki, mila sa kanila, mudak wala sa kanilan, hatawa kadugo mo, ay nakulong niya.
pila na sa jalong intiabang ko kanan, di magkapinda, maro pabugto ni paglasa kanya, natumtuma. Bang mo biyugto yung paglasa, patay mangurun mo. Inagisin Rasul sallallahu alaihi wasallam. La yadkhulul jannata man kana katihur rahim. Di makasunsul ka, intaw mamugto isin pagkasilasa. Na, kita mo na. Nabang ka mayan taw afdal, ingat ko magbasa, landuin kabuka mo, sugpatan, in kasilasa, bisan pintaw nagmangikay. Kami ni magnasihat, aw nabasa kweno niya na kusatro. Okay ra. Bang pangatod si magdurungog, in kami ni wayron halga, bukun na isab sila yung piyarungugan na mo. Kami mag-inparungugon, yung mga dumungog. Bang pangatod si mga tao yan, biya kamo way halga, bukun na kami nagpahalga, imahalga kamo, hapamandang sin Allah. Way ngumitanam, yanong kusatro, sa okay ra, salvihan. Biyaksa na kami, paggura-guraon sin tao. Ayaw pa sabing, banging gura-gura nila kaguruhan, biyaba-bawa nila kaguruhan, isupen dunguhon niyo. Dumog ka mo apari, maro pa ka mo rito. Kita mga kafir, aturan niyo ba? Malago sa pangatod nila mga pari. Malago. Sabay tayong kita, o masulwang kita kapatumtuman, biabukon maroy panay makato. Biasi sambat ko tayo manghod, ikaw iwansin ako. Wayroon, alim na kay bukun alim, induktor in bukun alim, bang wayroon doon kaning kabuga, way laki na upatuhan, tumtumon na to. Kawasa piyagagawan, piyagikudjangkihan nyo, in kawasan, makuyag pa ko buhi, kausawang ko matay tumtuma. Inarta makuyag ko yan, pasabang ko matay tumtuma, matod pa nga suwukay mo. Ang kanda, mahinang sawab, wayroon mulya kato paton malingkan, bang lima bawing kabuga na tupadran sin Allah. Kita mo? Kabuga. Sawap intaw taka kabuga. Malaggo pa impamandang ka na sin Allah. Allahu Akbar. Ang kanda, imsul ka, piyanjaris na Allah ta'ala uiddat lil muttaqin. Yatakamahan sin Allah ta'ala mga ito nagbabuga. Kadalong si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awak tun Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaon siya naglingkod-lingkod. Tagha sa jaon lima bay usog. Usog madurog, marawing pamaranan, kawasahan, artaan, yaon. Lima bay. Yasusin Rasul yung mga panaiwan ng mga sahabat niya. Mada takulon, unin pa mong yung hambok usog yan. Nayaon kita, indayaw, yaon kita indayaw, yaonin kita indayaw pamaranan, indayaw simpamayuan, inkalisin, yaon kita. Laong sin Rasul, uno impamong hataw yan. Laong si mga sahabat ni, ya Rasulullah, hariyun, in khataba an yunkaha, in syafa'a yushaffa, in qala yusma'. Allahu Akbar. Ini pamong nila. Lalu ya Rasulullah, inusog yung pegyan mo yaunin dayaw niya, yaunin lanu niya, yaunin kadurog niya yung kataan. Lalu ya Rasulullah, hariun nalong niya. Sarundo niya unlong niya. In khataba yung kahaban yung magpangasawa, di yung diyon, tay maun magtuy. 100%, tay maun nga magtuy ya Rasulullah. Wa in syafa yusyafa, bang sa sumapat na tao, lo nga biya ini sumaksi sa sapaton kan, taymon magtuy. Wa in qala yusma, iban bang sa lo nga mamung biya ini, dumungog tud ka rin tao. Allahu Akbar, wala in Rasul naginjul. Wala in Rasul naginjul. In kisay ni, yan na, tafsir ibn Imam Qurtubi. Wala in Rasul naginjul. Aw na sabok usog lima bay, minal fuqara'il muslimin, usog biskin, miskin usog lahublumun, way darajat, biyawa baba singkatan. Laong sin Rasul, uni pangatun niya hambuk usog yan. Oh, lang ya Rasulullah, hariyun,
In khataba an la yunkaha. Arolong ya Rasulullah. Mabiaulo parakbos. Miskinda. Maitunda. Malumida. Oh lang ya Rasulullah. Banyo magpangasawa. Unlike magtuy. Subhanallah. Unlike. Wa in syafa yusyafa. Banyo lang nga sumapat. Di sa uling tao kumahakad. Di lang yung tao lang. May tayo siya mga sumapat yung biyayan. Di. Subhanallah. Wa in kala la yusma. Banya magimumungan di dungungon. Nah, biara rikato. Biara rikato. Bang aun taw na misalan hauna na turun sa magtuy. Isun panuo niya. Isu yan unin darajat niya yan. Na, asun magtuy. Nabi atura. Lausin Rasul sallallahu alaihi wasallam. In usog ka inabiyantog niyo. Inusog ka inabiyantog niyo. Mithul arb. Biya sinusog yaw, nahipo imbabaw kumini. Biya simpangadatan sinusog yaw, way kabuka niya patuhan. Yaunin lano, dayaw lo paragbos, in kalisin. Biya sintaod nila yaw, bisan pa nahipo imbabaw kumini. Way lalaki sinallahu ta'ala kanila. Marayaw pa in ipon. Amin dagbus banyaga sa yaunin kabuka, amin tilabi marawlaw sin Rasul. Narika to. Bang nag-away tuwan inartista. Iwan sinagakama. Oy! Pansin katan pa artista. So artista malano, madurog, dayahan, malisin. Di na pagkakitukan in kawayhan na to, gumulukol pa in kaywanan. Subhanallah. Allahu Ta'ala ini niya mismo. Innal musyrikuna najasun. Sabun nartud yung mga musyrik. Najis sila pangatod sintuan. Sa imbang siya tago mulungol. Subhanallah. Inagakaman yung pansinon. Way halaka. Sawab may taway aturun. Mangipawsog, miskin pa. Ang karay mangyusog in chance mo. Ibadat na. Pag ko mangipawsog, way pa ibadat mo. Subhanallah. Problema rakula. Mangipagkausog, way pa ibadat mo. Ang payan mangipausog, ipapilan sambuhi pa. Allahu Akbar. Kita ba? In mga manyusog at zaman sin Rasul, maita sila himansam sa wabiyaun in kawakan nila pa Allah. Subhanallah. Yaun. Tamo. Yaun ikabuka. Kita min hambu kusog. Kita na to, inkis sa sinambuk sahabat sin Rasul. Isinusog lahum lumun. Law si kaymanan, maitong pa rin habuli kaha. Ibilal ibn Rabah. Kita kaw, sawab sin kamuga niya patuhan, yangkat sa sin Rasul. Yangkat sin Allahu Ta'ala. Awakto naukab ni Makkah. Awakto naukab ni Makkah. Naukab man ni Makkah. Diak sin Rasul, ibilal, para pasakaton matupatasin duhul Ka'bah, papagbangon. Yaw do ni mga taurayahan. Yaw ni mga taurayahan. Nasi mga taurayahan, yaon magtuy, Itab ibni Usaid, Abil Mais. Dayahan, mga sukampong sin Rasul, balkanan. Mataas si pangatong pawaran. Uy naki, alhamdulillah, long Itab. Kita niya na Bilal, yato piataas. Nagbang na. Uy naki Bilal, uy nagsin Itab, aming mga nagkukufur patuhan. Alhamdulillah, kabada abi hatta la yara fi hadal yawm. Nalong niya day para, alhamdulillah long niya. Wairun nalong ngayabutan yabi, yama kulong imbiyain. Bang bukun, busungon na kita niyo. Subhanallah. Mamamay pa nga ito. Sabi Bilal, banya nga nila. Banya nga nila Bilal. Sawab sinima, sawab si kamo kapatuhan, wala sila pinisin Rasul, impini Bilal, kapag bang. Namong na sabi ng buhok. Inamong na siya ng buhok, Ibn Hisham. Harith bin Hisham. Long Harith bin Hisham namong nagpamong niya. Wa in ma wajada Muhammadun
ghayra ghurabin aswadin muaddinan. Allahu Akbar. May talong niya. Way nakabakal long ni Muhammad duhaing. Dahil nga uwak itom, papagbangon daon. Na Allahu Akbar. So bimana, nang gura-gura sila, gura-gura nila in sahabat sin Rasul Bilal. Saban niya nga, maitom. Way kawang pugi points. Pagbinsanaw nila, darakon nila. May talong nga, wayroon nakabakan do kay ni Muhammad, isa kaulola, yari kami ni mga royal blood, in kawaon mga Pepsi blood yaon. Subhanallah. Namong na sabi hambok. Namong na sabi hambok. Long sinhambok. In yuridullahu Muhammad yughayir, in yuridullahu an yughayirahu. Banyan long niya mabayain Allahu Ta'ala pindahan, kapindahan na saan? Long niya busupen, inako, la akulu an yukhbir rabbus sama. Di na ako long niya mamong, galaga na. Magbayta long niya in, makarungog, in magdara sinwahi, amin, atina in Jibril, karungwan kita niyong biyakating kaupuan, magbayta matupallahu subhanahu wa ta'ala, di na ako long amis lang niya busupian. Timurun ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pagturun sinayat sin Allah ta'ala, Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum syu'ba wa qabail ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Timok ko katan. Ang kana imang yusog, yan ang chance mo, kabuka. Nabiyari, nawang kauhan sampa. Ibang pakabuka mo. Ha? Di ba ako magdapa-dapa? Bes sambat ko, indarajat mo yan? Oo. Pag syukur ka, inagil kayo mo ingat Allah. Pag syukur ko, nagdil kayo mo darajat Allah. Pag syukur ko, nagdil kayo mo ingat Allah. Sa tumtuma, bang inigwing kabuka doon, asakawa dumatong inwakto, tinggalan mo, bistaha imbaran mo, way laki mo patuhan. Allahu Akbar. Ang patumtumon na to, amo na ini imahinang natupuon pa daratsin Allah, in kabuka. Kabuka. Kitaway ng bukusog. Hambuk kusog, kisay sinhambuk alim. Hambuk kusog, nakalandoin kamiskin. Tuadlaw way nakaon. Allahu Akbar. Tuadlaw way nakaon. Pagka tuadlaw way sa nakaon, ininang niya, yaon na sa alom si Makkah, yaon na aray si Kaaba. Sakali ang masusog kaylo, naglalawag simbulawan. Paglawag simbulawan, paglawag, tsaputan niya, usog, way nakaon halom sintu adlaw. Nawang di ikato, uy, way kuray sabi ni tiyakaw. Rejeki na sa inituan, di ikan magtuwi. Bisan niya yung tao naglalawag, pag-aso, aw nung nakita mo, why? Oo, sa'yo nagigikan. Yaw nagigikan. Kita mo, na pagkawan niya galang, why lumago galang, mabiyari ka to, inaway na sa ini makaon, chance na sa ini kasanda, ikarakang, malako na pangaong kaon ko, na inahinang sabab, long niya pa, unilawag mo, nung naglaga kulongot, usinggal lang ko, ha? Nalong niya, pareha mo nini, lang niya mo na saan, na okay na, pagkawasinggal lang yaon, sungman sabi asarakahan si Mas, na matawtaw, amak kayaon. Na pagsung, naguyod siya mato, nabutas sila si Maas. Patay ni Jiki. Ando lang niya dili, long niya mapadili sadya ko si makaon-kaon ko, tuwad laway ako nakaon. Nasungman sarilan, narugtol sintaw, nabutas. Ando, way na isab, kyarihilan. Kaulong. Nanginang niya, long niya, mangbiyari ka to, patay ni Jiki, tuda ko inyaram. Wayro nat, China katiko no. Miyakoy pa, Allahu Akbar. Ininang niya miyakat kayo, pambiyak ka to, nagbangkirohan. Oo, miyakat kayo, napagdagat, pagakat niya kayo, ando, naimalon. Pagalo niya, nod na isab siya, paro kayong kauman. Allahu Akbar. Bang biyari ka tulongin tao ini nagdarasing kapatan tagupat bulsit.
Yanod. Napaganod niya pa kauman, may makakilakan niya. Sakali nakita sa masjid, simud palawom. Ubos pa si mambayang kailo, kimawa Quran na masa-masa. Allahu Akbar. Pag kita nagbasa sa Quran, kita silaw si kauman, maingat masa. Kita nun haris kaya na siyabot na tukay na, ilawi afdal patuan, akrauhum maingat masa. Kita sin kauman, lo nga maingatin boy ni. Lo nga rin ako nukutuan. Lo nga rin ako niya magkabe niya no dako maribya ini na ang lawak sing kabuyanan. Dalo nga rin akaw. Akaw man namulong nga kadyan na mo. Allahu Akbar. Simong magtinrejiki. Sawab mit ayat sintuan. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Isyusyu in nagmabuka patuan. Buklarun kaniya sinallahu ta'ala inrejiki. Nayukab kaniya sinallahu ta'ala inrejiki. La yahtasib. Amin. Wala niya naangan-angan. Yaw inrejiki. Naukab. Kaya indwa ni mga anak. Na, pag indo si mga anak, dila na sa sin. Allahu Akbar. Inikmat ba? Ang karadi sa jawak, amin di kato ba? Amin, sulayin niyo ba? Nagahamakaw. Maun kaw pahambok kaw man. Ang pagkausimod pa masjid, bang man bukunday sa bria, o ikayawanan, riyayan. Sabi na makingat sila, ikaw rin wasallahu ta'ala. Simod ka pa masjid, uni pangatod kayo mo sintaw. Impangatod kayo mo sintaw, long ataw maraw. Kita mo? Maita ka di, mayanong taw maraw. Nagmarayo ka patuhan. Ang kanyalong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ihfadillah, ihfadakallah. Halaga iba yung Tuhan, alagaan niya sa kan. Na, yalagaan niya ng Allah, tali alagaan siya. Naroon mayan, long niya brad, ang nasawa mo. Imo yung siya. Hati na mga sa mag-asawa. Dalong mo siya nilong nga sinti pag-asawa ini. Kami na yung bahala. Allahu Akbar, kitawin ni hikmat sinagama. Pasanin kawawa kayo mo, paluayo ning katan. Kami na lang yung bahala si pag-asyaw mo. Dalang nga, isin, asawa mo, inbabay yung longyangan ang sintaw katan. Way lang nga nakakita rin kamo sindagbos. Kitawin kababayhan nila na kauna. Yaayaran nila to rin dagbos yung kababayhan nila. Ang parikato, ipo sa Facebook, at tura yan. Pagpo sa Facebook, bangin to naman, ilingkat mo inda, imanis mo inda. Oy, mag-heart-heart magtoy. Mag-heart-heart. Kumuyak sa magtiyanon, beauty. Ikaw may nakauna, dihakat magwahalong simbay. Bang may radaakon. Ang parikato, bisan ni mo raakon. Oh, yato na ako Pagguwa, post. Alam nga, post din pag may time. Ara! Post din pag may time. Pag comment magtoy, heart. Daw si Kevin, oy, grabe sa mga sahayan. Grabe sa lang inilingkat mo. Umuyom na siya. On masul, di na ito paghalgan. Imbawa, yung panakaw malingkat, ang panakaw awir sindagbus mo. Awir ka. Sawab mayta na, imahunit, ang kumakatupagang. Delikado ka. Awir ka, say kumayat, kita ikaw may nakaw na, di magwa. Adi lang niya. Imbabay yung nga nakakita lang niya kaniya. Why? Na, piyasawa na. Pagkasawab yan, okay na. Pag-ubos, duman sila, ati ko, biyalo na sila nagmiting-miting biyayan. Duman sila nagmiting-miting. Kita ning galang. Ang kita na galang. Long niya, takad ka. Ano lang yung galang yan? Long simbaway, yung galang inilong niya, ang long niya, suy-suy ka, o long istorya ma. Masyaallah. Ano long niya? Yung galang inilong niya, nalawa long niya, hamak ka. Paglawa long niya hamak ka, aulong niya nakaput. Pag-umuslong nga, pagputlong niya, sumalong nga sarakan niya ma, nabutas sila. So pagbutas long nga, pag natulong nga Mariama, inggal lang ini,
Inggal lang inilong niya, nanginginduayama. Pauno lang induayama, ya Allah, pasawahan in anak ko, hanakapot singgal lang ini. Allahu Akbar. Imo yung siya. Pag na yun, babay mati sa imo yung. Ato lang indua, sina ama kulong niya, pabanahain anak ko biya, sindayaw, sintaw, nakaputakan lang ini. Sindayaw, na pag sa kalilong niya, I'm yours in your mind, long simbahay. Allahu Akbar. Sa kali nagbatok, insuratan nila. Kita, ano, sa may ta, kabuha, padarat sinallahu ta'ala. At takaw mga tayo, mangudkwa ka mga Islam, tumtumon sin kita nyo, wayroon na dukaing sa mulya-mulya padarat sinallah mo ning kabuha. Adlaw akhirat, law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, adlaw akhirat, mamungin Allahu ta'ala. Inni ja'altu nasaban, sabun nato daon piyan jari ko kanu kabang-sabangsahan. Wa antum nasaban, damikyan in kamu yan, aw mga nanubo kanyo. Aun nanubo kanyo. Wa inna akramakumullahu lillah, sa aun, mulya ko rin kanyo. At lillah, amin nakalandog kabuka patuhan. Adlaw akhirat, mamungin Allahu ta'ala. Aynal muttaqun. Hawno na imanga nagluwas lungsad, imanga nagtuyo nagmabuka patuhan. Allahu Akbar. Hawno na. Kita nyo? Alhamdulillah mga tayo mga udkwa ka mga Islam. Bulansang. Katutan nyo katan, bulansang akama. Kabalikan ko, wayroon mataas kato nyo bangsa. Bisan uno kita nyo label, hambuk da in pag-aturon katos na Allah Ta'ala. Bang in kabuka na tuli magpaw. Basin ayat sinallahu subhanahu wa ta'ala, ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, wa ja'alnakum wa qabail, lita'arafu inna akramakum indallahi itqakum. Sabun nato lillabi mulyakan upatuhan. Amuna in limabbaw in kabuka padarat sinallahu subhanahu wa ta'ala. Inshallah, murah-murahan mga palanggungan ko ka mga Islam. Shoutout pa 900 plus viewers. Miyawat kita no pala bisya mga katos. Alhamdulillah mga milya sinallahu subhanahu wa ta'ala. Muna biulansangan ko in baran ko ikarwasin kataan timatay ma sinaka ma Islam timatay masin katan amuin wasihat sin kita insyaallah subhanahu wa taala yatto bulansang hamanga kabuha sin biadiin pagpaluwayon sa Allah taala bangdud kaning kabuha ang kanda in mga kamaasan nato maas na mo ayaw rakitan nyo magliling bang unuin darajat si manu sa ililingon nato amuin anak nato marana to maglundang amin anak na to humayang siya dunya akhirat. Ha? Sawab aw masul di na kita no magpiunon akama basta yaw no saong kabuyanan. Korek to. Sa suway dilingon na to sa binakama. Ayaw na to. Dasi sambat ko inakaw na magpangigkig sila ro kayong akama. Biya magkilig-kilig na. Bang nagaway imang iusog ta kabuha patuhan. Iban sin nagaway sin artista way lumingkat amuno di da makaato pawangi usog sa iyaw rin kabuka padarat sin Allah. Inshallah subhanahu wa ta'ala, shoutout ang mga 900 viewers. Inshallah mga temod ko ka Islam, tumtumon na to, wayroon na dukaing, bisan pa unong darajat, unin level na to, bang naiging kabuka padarat sin Allah, bistahon na timbaran na to, way laki na to patuhan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Shoutout kanyo mga temod ko ka Islam. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah. Shoutout mga viewers na to, alhamdulillah, dumini, miyawot kita nyo lawi siya mga katos, na-miss nyo ako to. I miss you more, na-miss tayo sa mga, in mga, temangod, nag-comment din doon, bukon maraw, ay no na, abdyan asabi rin nakama, alam nyo mga kapatid, ang bawat bida, kailangan may kontrabida. Hindi ka magiging bida kung walang kontrabida. Kita nyo? Ang kanda, biya kamo, sanay na kami pag gura-guraon, sanay na kami pag asalbihan, basta kau nagdakaw sinakama, ayaw pa, amo pa hindi dumuhal kay mo, ingwa simbay, lom simbay mo rumuhal kay mo, damik yan, hamo pa isab,
Hindi manggura-gura kay mindo kayong agama. Mismo kakama mo, gura-gura ko sa asal yan. Asal daw, weron da mulya ka ito patuhan. Tupot da inkabu ka padra sinallahu subhanahu wa ta'ala. So inshallah subhanahu wa ta'ala, biyaon, mag-shoutout kita niyo. Mashallah, inuman ta na Diyos. Ha? Mashallah. Shoutout kanyo. Okay? Shoutout kan Jikiri Ipa Pabo, Kalasar, from Davao City. Oh, shoutout kan mga team Taliaka. Amil Hamjasak, salam dua Sheikh Kakandilan, salam dua Resep Liton Kaji, inshallah. Kalau mga balikat na maka-sponsor ka to. So inshallah, Sunday we have a game. Ang game na to Sunday, continue sin Hani amin deal ka to Kaji Omar Manga. Kaji Omar Manga, continue rain kwanta kalau Sunday na. Kalau Sunday yan, mag-continue yung game na to, pasalaong grand prize na to. Yung grand prize, amo na in parkala paghijama. Kalau na ikaw marmanga, ahad yan, kalau magkuhan na, inshallah. Okay, shoutout. Shoutout ang mga viewers. Shoutout kan Alawan, mashallah. Okay, Piarela Kosnallah Sheikh, Damikam Piarela Resep Cameroon. Shoutout kan Ibrahim Amil Saleh. Okay, Bimbads, yan Police. Police, shoutout kayo Police. Shoutout lang yung Just Rap. Pa 951 viewers. Okay? Shoutout Yeshing Kau na yan. Okay? Shoutout Tabalan-Balan Risto. Miss na Kau Sheikh. Miss na Muresep Kau Kaji. Mashallah. Pa-shoutout Family Adja Patuan. Yes. Pialas nung ako kira. Okay? Magsukol. Alfimar Tamang. Ano yanin? Unguron ko yan. Alfimar Tamang. Amo kinang mga pangtungod ko makaminsan. Magtemong rin din na mo. Albar Jupuri Omar. Sheikh. Correct, Sheikh, kay mo, asa, bukunda, yung mga kabtangan na tiya to, bukunda turing kato, mianahan ta sadya, murang on exhibition, beturasan. Salam, Sheikh, from watching Hail, or Rai Ayan Asti, ako hindi, kutba ni ka kanila, nasawa sinambok bakay ko yan, mashallah, iyot inas. Abdul Basit, muksaludong, salamualaikum, Sheikh, waalaikumsalam, mbok tayo mangod, Abdul Basit, yan ilo-ilo, diriyan, followers na tuan. In mga, shoutout kan Nurul Hana Tagayan. Okay, shoutout kayo tuan. Shoutout kan Haji Alan Muhammad. Okay, shoutout ta manager. Wala nakakuha manager ta Jinay. Yung manager ta Yaji Ahmad bin Hur. Wala nakakuha manager ta BC. Akabuyanan niya. No. Okay, magsuko lang mga viewers ha. Shoutout kan Libilin Tunga. Shoutout from Tiktapol. Okay. Shoutout from Jeddah. Okay, Istihal. Magmapa, masapatin comment nyo. O masulit ya kuanan. Bang kamuri masato. Ibig sabihin na magpakalyo magtuin kuan nyo. Okay, shoutout kan RC Muhammad Tan. Yes, shoutout. Shoutout kan Arwi Khalid. Sheikh Idol. Kalasan na mo ka. Okay, ungod. Likewise. English yun na. Sis Lee Reyes. Shoutout. Sis. Kuna to. Okay, shoutout din. Zelas Rock, shoutout ta Team Lakers. Wardon Ahmad, shoutout ta Warun Ahmad, dengan mga unguron ko yan. Salam doa guru namo kalasan dunya akhirat. Likewise ka Wardon Ahmad, Udin Alexander, shoutout from Brunei Darussalam. Mashallah. Okay. So inshallah, kuno ko mag-live balik ka tuan, Nur Hakim handang Jumana, inshallah bang wera kita kabisyan, bukunda marorin parasahan, masira kita alaw na'amat sinallahu ta'ala. Inshallah, every Friday, mag-lecture da kita no, inshallah, subhanahu wa ta'ala. In mga way pa nakapalo a page na to, ipalo no in page na to. Abu Hanin Salih, Sheikh, yatod ko na in pagbubutangan sing camera consume. Inshallah, kapulis mek, imbunal niya in pagbutangan ko ni camera, biusan ko sadya. Tripod ingan, biusan ko sadya na yato ni nambok makulang nagtabarro kaji police me kahabuhanin sali meso kamek lalakam si shoutout from Shababul Khidma Shababul Khidma yan ang mga Shababul Khidma yan Ricodo mga mangod pa-shoutout kan Sheikh dengan Santa Catalina shoutout kan Nurham ado kalasan shoutout Sheikh watching from North Korea. Salam Sheikh, shoutout ka ko, maba na mag-asawa. Pasaw, sabi mo mag-asawa. Jikila jakaw ba? Shoutout from Holosolo, assalamualaikum. Alkid Ali Abdua from Holosolo, shoutout. Pa-shoutout, guru na mo kalasan. Rajib Sawadja, shoutout from maba na mag-asawa.
Okay, okay, mashallah. Pa-shoutout pa tuwan. Shoutout kan Ryan Jamang. Uy, ka-family masimpang tungod ko. Salam, pa-shoutout watching from Riyadh, Jasmoko Abdurrahman. O, ba? Mitch Parataji Ibrahim, pa-shoutout from Lostre. Okay? Shoutout Sheikh sa Babul Khidba. Okay, nawas na. Assalamualaikum Sheikh. Okay, shoutout sa mga team Taliaka. Aji Zaid Asraf. Aji Asraf, Aji Sam, Engineer Marjuk. Yan, shoutout sa team Mangi Usog Sheikh. Yan yung mga ka-team mita, mga team Taliaka. Yaji Engineer Marjuk, Yaji Asraf, Yaji Sam, Yaji Nay, Iban manager na mo. Ibn Hor, Iban Yaji Elvin. Yan yung mga team Taliaka na mo yan. Ako Sheikh Mamal Ini from Davao. Okay, shout from Davao. Tata, assalamualaikum pa shoutout muna. Okay, shoutout daw kuno. Shoutout kang Fatima Arukalin. Okay. Shoutout kay Minda. Okay, Syopa. Okay, inshallah. Biya din naman ba't ma-shoutout tayan. So, inshallah, subhanahu wa ta'ala, mga palungan kami sa mga suwo, inshallah, dimil kita waktu maniutiyo. Mga suwo, bisa na kawasin topic ta, jawaban na mo kang gausan, bang di na, Allah alam, matawad labi, maingat, iwan labi, mapaham, bringka ko. Inshallah, mga suwo. Shoutout what Durugan Karim, shoutout from United Emirates. Okay. Shoutout from Yara Alawi. Shoutout Sheikh from Port Area Manila. Okay, sukran na pag shoutout Sheikh. Okay, magsukol na sab. Inshallah ikaw masumo. Mga wala pa nakapalo sin page na to, ipalo no sa dyan page na to para tumawd-tawd kita no inshallah subarat. Amzalaw Usman. Sukran na Sheikh. Magsukol na sab kay mo police Amzalaw Usman. Amo keneng mga support na mo police amoy nangahalga ha mga kaguruhan. Masyaallah. Shoutout ang mga bagay na mo always nagdudungog. Jamila Sabani Sadja. Shoutout kanyo. Check pa shoutout. Asyang Mortalis. Okay. Sa mga Del Sur Katuan Kalasahan. Okay. Shoutout from Team Bunot. Okay. Okay. Biyang pangasubo na ini. Salam Sheikh. Kunin hukuman si magsigay ba maginom alak sa nagsambayang 5 wakto. Allahu Akbar. Kunuin hukuman nagiinom alak sa nagsambayang 5 wakto. Actually, bakas na to kaya topic donan amin tungod sin haram iban sin amuin bang intao kaya suran niya law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kuning ka Rasul sallallahu alaihi wasallam law sin Rasul inna rajul liyaqdhifa luqmatal haram. Inna rajul liyaqdhifa luqmatal haram fi jawfihi ma yataqabbalu minhu 40 yawman. Long sinabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inahambuk usog sa bunar to dambuk manusia. Liunan niya in jasad niya sin haram. Liunan niya don na kain alak, don na kain siga, don na kain shabu, don na kain kakaon basta nga na haram. Hada punin siga na matawd aw panagtungga kali. Aw ni man haram, aw ni man makro. Ini mo kum haram sin siga, di magsisiga. Ini mo kum sin makro in siga, magsisiga. Sa doon na jakitan niyo, amin parkala, supaya hari na kita humukum haram sin siga, sa basahan niyo ba in siga nakabutang. Amin doon na jabutang niya. Government warning, smoking dangerous to your health. Nabasa nyo? So di na kumukumaram, matawad paro kalan ka to. Sa basahan nyo sa dyaon ng nagkamutang. Iban betanta ko mga temangod. In maas ko, pag check up sin doktor, uning ka stroke ka niya, sawab sin siga. Kana mga temangod, wasiyat ko kanyo, yung mga magsisiga, ando bang makajari, iyan na to, ayaw na to, lauhan, imbaran na to. Wala makawa. Kita ba, pila na maupas painsin mo, sunugon mo painsin mo, susunog mo paindagal mo. Inwasiyat ko mga to magsigando, bang makajari, hundungan niyo na. Pasal lumag kita nung sakit simbaran na to. Ayaw kam, babawayron pa di matunging kalas mo. Ang kaya rin yan, bisa na ako inilong niya, malaas na long niya, malaas na ako inilong niya, wala ako napinda. Nawala mo ito ikaingatan, inakisin Rasul. Idara ay tarrajul, yu'simu ala ma'siyati, fa'lam annahu istidraj.
Laong sin Rasul, isyusyo, inkita ng bukusog, nang gumasyat naman masi. Kimakaw naman sin haram, miminang naman sin haram. Ang pasaimya, longan, puwera ako na halin, nalaong sin Rasul, fa'alam, innahu istidras. Naingata, inyan, mulka na kayo mo sintuhan. Hay, kukuhugan. Ini, depende ka niwa, depende ka na tumema, besambat, di na ako humukum haramin siya, di na ako humukum makro, kamo ni magatas pikil. Adapon, basin pangaso, sinambok, inol syarina, mags, pangaso niya, unuin hukuman sintaw, naginong malak, nagsisigan, nagkikimon sin haram, ingkaw puan niya, di tay maun, insambahayang niya, kapatan adlaw. Ibadat niya, di tayo maunin haji niya, di tayo maunin puasa niya, di tayo mo katan ibadat. Sabi nagi sin Rasul, la yataqabbalu minhu 40 yawman. Di tayo maunin ibadat niya halom sing kapatan adlaw. Allahu a'lam. Amunyat. Okay na. Okay, ang panangasubo. Shout out from Manila, Daud family. Katuana, okay, shout out. Bunasan ng pangasuwian, aong kasakupan kung naglilima waktu sa mag-inom alak. Mga biyan, simple bayawan nila na iwan sintuan, di kita magkakum. Correct. Correct ka to. Basi nagi ko, maun kita pawait sa Jasin Rasul. At tinintaw magsambayang 5 waktu mag-inom alak, kapatan adlaw. Di tayo mo nisambayan nila na. Maupas, mito-mitok-tok ta. Mga suwa ko, unuang kan in waktu lohol, iniga na adlaw Jumat. Okay. Yari ng buk pangasuune ni. Aun nangasuka ko nakauna sa to lecture na to about sin Jumaat. Law niya Sheikh bang ako nakabistara sin Jumaat. Di na kulong niya sumambahayang. Actually, bang kita nakabistara sin adlaw Jumaat, sabo nagut ba? Wajib da kayo mo sumambahayang. Wajib da kayo sumambahayang. Walau pun di mo na madawat impahala, biya simpahala sintaw naguhundong. Amin di mo ba? Basta ito ang nangasuka ko lang amig na ko lang along kayo ko pasal nakabisara ko rito long ko maro pa kaugi mo sa useless ng Jumat mo yato pag aware na to paghali sadya walaw punin sambayang wajib na kumad sumambayang sa impahala mo di na magsiwo simpahala biya sin tao amuin nagjumat wala sila nakarungog law sin Rasul alon sa sinang yako bis ko jahadi si Rasul sallallahu alaihi wasallam amuin fama pakadlakaw ta, fala Jum'ata law. Isu nakapamong sin nagbisara sa adlaw Jumat sabo nagut ba nalawa in Juma fala Jum'ata lahu. Wayron na Jumat niya. So bima'naw impahala sin Jumat nalawa na dapon in sambahayang Allahu alam nato. So lang ato ang pangasuko uno in hangkan inigin waktu lohol ini kana Jumat. Sharif Shir. Yamanghod patyon takaw. In Jumaat bukon siya inig in waktu lohol. Bukon sa giantian sin Jumaat sawab mayta amunyan impamando sin Rasul imam pamando sinakama kita kaw magtapil lohol sin Jumaat bagubos mo nagjumaat manjari kaw magtapil lohol bang kaw di sumambayang Jumaat kapi mo impyag dalil ta kasi ni sa impyag dalil nato long niya tuan bang ako rin sumambayang luhol, kulang in Jumaat ko. Ay kulang in 5 waktu ko. Okay. Bang kulang in 5 pamaham mo, kulang in 5 waktu mo, betan takaw si mubra isab. Metari si mubra. Simambayang na ko 2 karakat Jumaat, simambayang pa ko 4 rakat duhur, ingwa na nang 6 rakaat. Nakaliw na ko rin asulo ka. So iban bang kita imian, long ta kulang, biya kita imian, in Rasul sallallahu alaihi wasallam nalawng. Magmap manghuda. Nalawng in Rasul. So, kung sila nagduhur pagpas in Jumaat. In Jumaat, special siya wakto. 2 rakaat. Ang kanadi matag Jumaat, bangway makhutba. Bali, bista si mga ulama, in khutba, amot in 2 karakaat niya. Ang kanabangway khutba, di siya matag Jumaat. Sa kita magduhur. Manjari ko magluhol, bang ka wala nakapag Jumaat. Kasi in-explain na mo adlo ito, explain na ito, kalo-kalo i-relive na ito na balik, mag-lecture na kita na balik about sin Jumaat. Amo niya ito, bukod sa ito, temangod inig, sa amo niya ito, inhantang sinaka ma-Islam. Asalin Jumaat, wayr unduhur niya. Adapun bangway Jumaat, tagaduhur siya. Kapi mo? Okay na, temangod. Wayron dalil maka mo, long niya,
Amin imyan kita long mo, may ting kamasan na mato. Temangod bagma, ha? Wayrong kita nyo ini naggapi, amin nagkakita no akapuan na to. Sa mari kita nyo, Pangindo, sinsara, sinaka may Islam, Rasul sallallahu alaihi wasallam. In Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bangus nila magjumaat, way na pagluhol. So bang kaw nagluhol, pagpasin jumaat, biya mo iyan imbaran mo, lawi iningat mo ding Rasul. Narjaman natin, wayron na Rasul. Day nasul da kuman. Sahi. So, bimana, ay na, wayroon do kain pangaram mo bukun. Kami, muna-muna, temahod, mabaya na kami, angkan kami nagibadat, muna-muna, ingkatan sinagibadat, amukin maksun. Makawa inrida sinallahu ta'ala. Sumudsulo ka. Mag-angan-angan si sulo asinallahu subhanahu wa ta'ala, kaampunan. Nawang sa pama, kamo'y nagluhol, ubos to nagjumat, nagluhol kamo, biya kamo imian, kamo rin mabak sumudsulo ka, in kami katana, tulom narka. Na, biya kita imian, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, wala imam mo. Na, lawin ingat na to dengan Rasul. Suway kita mag-istighfar. Magtawbat kita niyo. Lawan sin Rasul, sallu kama ra'aytumuni salli. Sambayang kamu, biasing kita niyo ako si mambahayang. So in Rasul, magjumat, di na siya magluhol. Amo na, tayo mangoda, magsukor ang pangaso mo. Sharif, share. Okay. Raj Tingwan, hundungan ko na Sheikh na mura-murahan te mangod. Okay. Long isabi ni Aidilin, Adilain singod yan, sungad yan, sukod yan, di kaw magsiga. Te mangod. Ay Aidilain Ashraf. Waya ko imian harami siga, waya ko imian in siga ray sa halal. Sa ingka ko explain ko sadya. Te mangod, di na ikapag suy-suy. Bang kami wala nakalabay nagsutang nagsiga. Tupot na kami sinallahu ta'ala. Bang sa pamakaw, di kamuhan, simbya answer na mo, manjay na kaw kumuha. Iwan, temangod, in kami magbayt adya, bukong kami imagtutungbas. Bang kamo, guys, kung kayo tutungbas. Ikaw, imyalong mo, sigod magkabistarakuan, di ko magsiga. Bang biyato, mga magbubutang nga asiga yaon. I mean, din ismo, insila yaon. Di magsisigang ka nagbutang na magsisigasaon. Sabi sa biyato, buko ng parkala ko. Parkala naman sinallahu ta'ala. Okay, salam Sheikh. Unuin hukuman bang aun mag-imam hamasid. Masuhol di maglima waktu iban in mag-imam bukon maingat. Maghurop sin pagbasa. Di ba kami ma'mun malawong? So inshallah mga temangod muna in surut sin pag-iman, suway sa maingat, Quran. Maingat siya, Quran. Aun tajwid niya, ikay sa ikarwan niya, mahingat siya hukuman. Bisan pa siya bata-bata, bang maingat, magbasa, mabuntol, biyan maingat ta hukuman, mas labi na siya imag-imam. Walaw po lang mo, di ba kami malawang ma'mum? Tingka mo ma'mum, bang aun kita no duwaing lima waktu to siya ibang maingat siya magbasa amon niya tinakaran niyo walaw pun mang kamumiagad ka niyo wero naruwaing wala to problema wala to sa niya sawab na bang supama nag-imam siya way kasabutan niya kaya ko masusa bukon na to parkala mo okay na Allahu alam. Siya kunin hukuman simbantot sa 5 times siya. Subhanallah. Okay, explain ta. Ang mano siya, imbaran niya asal siya malunok. Napansin niyo? Ang mano siya, malunok imbaran niya. Malunok siya sa baran niya lang malunok sa inpuso niya matuwas. Na, bang siya pa mabantot siya. Okay, bantot siya, naglima wakto. Bang siya pa mabantot siya, naglima wakto siya. Yaon siya naggagamis. Tabiya yaon di na siya mananaw, di na siya magpauli mga usog. Waya to sa niya. Sa impagyanon dito, palanat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bang siya nag-makeup, bang siya nag-lipstick, bang siya nagbadyo na babae. Asin bantot na tod kita mo, ipalanat na sin Rasul. Ang kanay kita ng mga taymangod, mag-awil kita ng mag-share. Kasi ang pagkakita na ito mga vlogger, o mga pagkakita na ito mag-post sa Facebook, tabi ada kuman,
bukon marawin kakahinang, hal umali kita ni, ayaw kita no mag-share. Simparkala, bimana, laong sinambok sahabat sin Rasul, ibo kaning kakwa, sahabat sin Rasul, Abdullah ibn Mas'ud, man aana ala dhulmihi, isyusyon timawang, akakahinang sintaw yung masyat, anyayaon, ikapag masyat patuan, malamod siya. Nang karafi ikaw mali mag-share. Ayaw kita mag-uso, sa? Inshallah. So, inshallah, bisan sambat, timpaganong tudbantot, bang nag-makeup, nagbadyo simbadyo bawain, tabi ayaw na to, nagpolimang nausog, bang sa naglima wakto, na tupot in Allahu telewan siya. Sa in Rasul sallallahu alaihi wasallam, piya lanat niya imbantot, bang yung magkapagtawan. Allahu alam. Ibo ko rin kako, jawaban ko dyan pangaso sinambok temo. Allahu alam. Okay, so inshallah, mga temangod, dagbos, na umalalin kami, saon, in kalo-kalo inshallah, mga kaiwanan, way ko na kajawawan di, kalo-kalo, karilang kura waktu, reply yung taman kamo comment, checkon ko rin mga comment katan. So inshallah, mga palanggungan ko ka Islam, mga kiaulungan, kakasyan sin Allah Ta'ala, muna-muna, mangayo ako kamaapan, bang aun imumungan hatawakan kabtangan sin hambuok tay manguron nyo biakan tuan naufil aw mga bisara bukon maamu bisara makasla bisara masakit pagdilan nyo kamapan sa wabin kita ini manusya kita magkalaong manusya kita magkasa pagmapan na to damit kanin mga amin magdurungog bangaon masul biya dungog dagbos di kau makatayma sumakit yung pangatiam mo malingkat hindi na ikaw rak manin magganta sa baitan takaw taymangod tiranta ka mo in kami piangadji na mo nangadji kami ako ula nyamot na mo in Saudi in Jordan piangadji wayrong kami nangadji karna amuin dayahon intaw katan sa in kami nangadji muna baran na mo imbyuntol na mo. Ikarwa in kami magbayit asadya. In tumayma, alhamdulillah. Hindi tumayma, bukod na kami magtutungbas. Ang kada, masarap sa feeling, amuin bang kita rumungog, bang kita ikamuan, mig nadya kita rin sin mag-bad comment ka. Because bang kung nag-bad comments, may in pangatog mawaran mo, labi ko maingat din kaniya. Kung siya pa, mawala ko kiamuan, pag nasiyat ko sa bsingkay mo, bangka mo. Sa inshallah, yato wasiyat sadya, magbil kamapa ni mga temaw data ka maslam, mga kasakitan tabisara, mga kasakitan sin imumungan ko, ando muna mga yako kamapan pa Allah Ta'ala, ikaro mga magdurungog, inshallah subhanahu wa ta'ala, panginduan nyo bang manin nasimasiin temang uron na to ini, halom lasig, iwan kaya, sarta alom kusog, iwan alom, rahmat sin Allah subhanahu wa ta'ala wabillahi taufiq. Ay tahad ko ti Abu Bakar Khalid temanghod continue in load ta sandian ang pagita 200 pasal 2 rin karilan ta. So inshallah magsyukur ha mga nanayinghog shout out ta mga 400 niyamot kita na indeed kana biolay wala ko makita no 400 mashallah. I miss you guys namista ka mo magsyukur lang mga nagrung mga magbabad comment. Kaya problema yan. Kasi sambat ko, hindi ka magiging bida kung walang kontrabida. Wabillahi taufiq, walidaya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.